Abak na balen! Abak na! Magandang araw mga kaibigan sa lahat ho ng mga followers sa CLTV 36. Isa na naman hong malakas na pag-ulan. Ito hong ating pong nararamdaman. Serye ho ito. Lalo na ho pagka hapon hanggang gabi. Minsan umaabot pa ho ng madaling araw. Malakas ho yung ulan eh. At opo, ang pag-ulan ay naglalantad ho ng lumalalim na problema ng Allen Paulo G dito sa mga nakikinig ho sa atin. Anong problema na naman yan? Mga kaibigan, problema ho sa basura. At ang ating pong nakikita, hindi na lang ho yung mga mabababang lugar eh. Pati na ho yung mga upstream area. Kapansin-pansin ho ngayon mga kaibigan na maging yung mga itinuturing ho natin na mataas na bahagi ng Pampanga. Opo, yung mga lugar na hindi ho karaniwan na binabaha, ngayon ho ay nakakaranas na rin ho ng pag-apaw ng tubig. Dito ho yan sa area ho ng Balibago, Angeles City, umabot nga ho yung baha dyan ho sa bahagi ho ng MacArthur Highway. At sa pinakamahalaga hong commercial corridors, business district yan hong Balibago. Dyan mo makikita yung mga hospitality industry. Ay, kasarap ng kumain dyan mga kaibigan. Pero mahalagang itanong ho natin ito pang iniwari, ulan lang ba to? Ulan lang ba talaga ang problema? O ang mas malaking usapin ho mga kaibigan ay ang kakulangan ng maintenance, mahinang solid waste management, mabilis ho na urbanisasyon at daluyan ho nitong tubig na hindi ho sapat para ho sa kasalukuyang dami ho nitong development. Sa pagkakataon ito mga kaibigan, opo, tayo ho ay babahagi na ng kanyang kwento dahil isa ho sa mga natrap. Muntikan ng tumirik eh. Ang aking kuyang Chef Felix Asuncion na opo, aktibong-aktibo din ho dito ho sa Pampanga Business Circle. Kuyang, share mo naman yung kwento mo dito sa pangyayari na muntikan na. Kailan ba to? Magandang hapon po sa lahat, sa lahat ng viewers po natin. And nakwento ko lang kay Kuyang Paolo yung nangyaring experience ko nung malakas na pag-ulan nung nakarang araw. Sobrang hindi natin expect, bigla na lang kumulimlim, no? Lang buhos yung ulan. And then yung flood bigla na lang rumagasa. The term is rumagasa eh. Mm-hmm. And syempre po, hindi naman po natin alam kailan talaga ulan. The real question is it's no longer whether flooding will happen. The question is whether are we prepared when these things happen, no? Mm-hmm. And ako po, hindi po ako prepared. Buti na lang, medyo mataas po yung sasakyan na dala ko. Galing po ako ng Telabastagan, going SM Clark. And then from Telabastagan, nararamdaman ko na yung traffic po, no, nagkukumpul na. And then nakita ko na yung tubig po, no, sa may Angeles area. Talagang rumaragasa na po yung tubig. So, then nakita ko po na dami pong basura sa daan, kalat. And sabi ko nga po, ano kaya yung pwede nating maitulong, no, maiambag para prepare po tayo. Kaya po, nandito po tayo ngayon. Baka pwede po natin pag-usapan yung mga possible solution na pwede nating mai-share. No? Lalo na po on a perspective na business as well. Alam nyo, mga kaibigan, napakahalaga ho ng perspektiba ng business sector sa usapin ho nito pong development at dito sa pagkakataon na ipinagkaloob ho ninyo sa amin dahil hindi lang problema ng mga motorista yan, yung pong mga andyan ho't nagbabantay din ho dito ho sa nagiging takbo ho ng economic development. A big factor ito bilang isang negosyante sa business community na apektado ng ganito, flash flood ang kategorya nito Ano yung impression? Lalong-lalo na pinag-uusapan natin business district at pagka ikaw ay merong mini-maintain na restaurant, may hotel, di ba? Tapos problema mo yung baha. Gaano kabigat sa isang negosyante to? Of course, sobrang hassle po no? Sobrang bigat po kasi lalo na po kung we're talking about ibang deliveries, yung mga kailangan pong i-meet, no? Especially kung business owner ka, may meeting ka, syempre, no, it also affects
your business. Pero ako, Kuya Paolo G, no, tinitignan ko kasi yung perspective din as well, not only in the food business but also as a person na lang, no, as a citizen, no. For example, may emergency ka, no, biglang umulan, tapos biglang binaha. What if that emergency is leading to a personal or a life death experience already, no? So, kumbaga, malaking factor. Sobrang hassle, sobrang hirap po. Sobrang laki ng struggle kapag na-experience po natin itong mga pagbahang ito. So again, sabi ko, it's not about who to blame. But the question is what should we do next? Ano kaya yung gagawin natin? Exactly. Dahil lang nakita nakita nating basura, hindi ho basura Opo. lang ho ng mga industriya. Karamihan ho dun ho sa mga basura na nakikita dito sa mga bumabarang kanal, residual waste ito, chef, di ba? Tama po. So Tama. talagang kailangan, chef, mapaigting natin yung kampanya, lalong-lalo na dyan ho sa kada kabahayan, yung bang maging responsable kahit ho sa inyong sariling tahanan. Pero eto, chef, dahil naunawaan natin, kayo, nakakaintindi kayo dito sa ginagawang intervention ng gobyerno at sa mga nakalipas na panahon talagang lahat ng LGU problema yung solid waste management. Sa mga negosyante na katulad mo, gaano kabigat yung indirect cost ng baha tulad ng pagkawala ng oras, traffic congestion, delayed operations at pagbaba ng foot traffic, lalong-lalo na apektado yung mga consumer natin. Opo, actually, ako po, dahil na-expose din po ako sa iba't ibang mga negosyo, no? Kumbaga, maybe I can speak in behalf of a person na nakikita yung different sectors, no? And lagi ko iniisip ano ba yung naging reason bakit tayo binabaha? Flooding is a combination of course, climate change, nandiyan na yan, stronger rainfall, silted rivers, no, yung mga waterways natin. Of course, malaking problema po talaga yung poor solid waste management. No? Nakikita rin natin yung pag-develop ng lugar natin, which we are seeing rapid urbanization, no, with fewer natural catchment areas sa mga tubig. No? Siyempre po, pag po ino-urbanize ang isang lugar, di ba po, before yung pag umulan, no, magsasubside lang doon. Pagka po sinemento yan, siyempre po, yung sinemento pupunta siya sa kumbaga either sa flood catch basin, no, or yun nga po, no, nakikita natin na nagkakaroon ng inadequate drainage systems, no, kakulangan dun sa mga kanal din po natin. And syempre po makikita rin natin na yung encroachment of the waterways. So talagang kumbaga ang problema hindi lang po natin nakikita do sa solid waste management. Ako po, bilang negosyante, nakikita ko siya as a whole ecosystem. Baga, nagkakaroon na siya ng ripple effect. And sabi nga po, no, prevention is cheaper than recovery. Kung ma-prevent po natin ngayon, napag-usapan natin yan ngayon, para next year, next cycle po ng ulanin, hindi tayo babahain ulit. Kasi Alam po, mo, nakakalungkot po kasi nakikita natin na okay, nag-improve yung ating lugar, gumaganda yung lugar natin. We are pegged to be a capital wherein tagsaan tayo ng turista. Pero kung mangyari po ito, mas malaking problema nakakaya po sa mga bisita po natin. ay, totoo ka dyan, chef. At hindi ho masama ang development, mga kaibigan. Ang problema nga ho ay kapag itong urban growth ay mas mabilis pa kaysa sa kakayahan ng drainage, sewerage at solid waste system. Habang dumarami ho yung gusali, parking area, sementadong espasyo, nababawasan ho kasi yung lupang sumisip-sip ng ulan. Tama po. Mas mabilis ho tuloy yung surface runoff kung tawagin, chef. At Tama mas po. maraming tubig yung sabay-sabay ho na dumadaloy sa creek at drainage. At ito yung pilit naming isinusubo sa mga stakeholder, pagka ito't panahon na may report sa bayan, hindi lang ang Pangulo kundi yung mga local chief executive,
Pero dun sa perspective ng national, bilang negosyante, ano yung sana mo sa SONA ng Pangulong BBM? At kapag ka eto, hinaharap natin yung baha, ang dami nagtatanong musta na kaya yung flood control controversy? At paano kaya susolusyonan yan no? Ikaw ba, simula ng sabihin ng Pangulo na mahiya naman kayo, kontento ka dito sa nagiging delivery sa usapin ng accountability at sa kilos ngayon sa ground? Nakikita nating rehabilitation at mga bagong reforma sa sistema, Chef. Well, sabi ko nga po, the greatest expression of faith is planning po. And planning is partly preventing. And sabi ko nga kanina, prevention is cheaper than recovery. Pag nandyan na po yan, wala na po tayong magagawa. Ang magagawa na lang po natin is ano po pwede natin gawin ngayon para hindi umulit on the next cycle. Kasi po, niisipin po natin, every peso spent on prevention saves several pesos. Not only in infrastructure repairs, isipin din po natin yung mga farmers natin, like yung mga crop losses din po nila. Kami po sa business sector, business interruption, on a other perspective, loss of tourism, health expenses, family displacement. So marami pong mga bagay na pwede mangyari pag po na-prevent po natin ito. And kumbaga po, nakikita po natin yan every now and then nangyayari. And isa sa mga nakikita ko po na pwede po natin tingnan at gawin. Kasi po, nakakakwentuhan ko rin po si Kong Rene, our senior fellow po sa Pampanga Business Circle. Ang lagi niya pong kinikwento sa amin, pag daw po February, March, April, makikita na po na talagang clear na po yung ating mga drainage. Makikita po talaga, very evident na may mga naglilinis na. Kasi po, ina-anticipate na pagdating po ng Hulyo, August, talagang babagsak na po ang ulan. So, again, tignan po natin on the perspective na, again, prevention very important po yung prevention. Sana sa SONA mo, Chef, anong sana sa SONA mo? At yung wish mo din dito sa mga frontliner, mga local chief executive, local government. Ano yung sana mo sa kanila? Siyempre po, number one, sana maging tapat po tayo sa tungkulin po natin. Kasi po, siyempre po, alam naman po natin na sa dami po ng problema ng Pilipinas ngayon. Kumbaga, what good can we give or share to people so that we can be hopeful. And aside from being tapat, pangalawa yung accountability. Totoo naman po na sana managot yung mga taong dapat managot. Pero naniniwala po kasi ako na hindi naman natutulog yung nasa taas. Alam niya kung ano yung nangyayari. Amen. So, pangatlo naman po, gawa tayong aksyon. Hindi pwedeng puro tayo wish. Pwedeng sabihin natin na ganito gawin natin. Kailangan may aksyon. Kaya nakikita ko pong aksyon dito na pwede natin may suggest din po sa kanila kung nakikinig po sila. Yung regular or i-restore po natin yung mga river beds na talagang kailangan po kasi may restore itong mga dalaw yan ng tubig. Kasi po, dun lang po yan babagsak. Pagdating po sa kanal, pupunta yan sa mga rivers. And syempre, kung river po natin, mababaw na. Talagang aapaw yan po sa mga karatig na lugar. And po natin, continuous yung maintenance. Parang sa sasakyan, kung may maintenance sa sasakyan, may maintenance din po sa mga areas kung saan yung mga kailangan ayusin. Pero kung titignan mo, Kuya Paolo Gino, nakakalungkot lang kasi naipag-iwanan na tayo sa mga kasama natin na mga bansa sa Asia. Nakita ko nga yung travel mo Ang dami mong mga observation nang ikaw pumasyal dyan sa Taiwan. Nag-Taiwan ka ba? Thailand. Sa mga areas na talagang ang gaganda ng mga technology nila. As in, talagang nakakapag-amaze yung mga ginagawa nilang flood control systems and technologies. Nandiyan na po yung mga technology di ba? Kumbaga, tignan din po natin, siguro sa mga sana ko rin na tignan natin saan tayo pwede mag-benchmark. Kasi nandiyan ang Vietnam, Thailand, at sila yung malapit sa atin na nakikita natin continuous yung improvement, di ba? Continuous yung kanilang mapapasaan na all ka na lang talaga pagka nakikita mo, di ba? Dami, Pero sabi ko nga, tulad ng isang araw na post ko, how can we love the Philippines? Diba? Paano po natin na mahalin ang Pilipinas?
kung wala tayong gagawin action. Abak na balen. Abak na balen. Maganda yung punto mong yan. At dakal salamat kay kang upaya. Kaya pa mag-share mo kaya kami. Nakita ho ninyo mga kaibigan, yung kung kanyang pick-up, bago pati. Nasubukan si Raptor kung gaano katindi sa baha. Mga kaibigan, ang baha ay hindi lang ho usapin ng ulan. Isa rin ho itong pagsusulit sa kalidad ho ng urban planning, waste management, infrastructure, maintenance at pananagutan nito hong pamahalaan, negosyo at maging ang komunidad. Tayo ho mga kaibigan, kayo na nakikinig, lahat tayo responsable ho dito. Kapag ito hong upstream, pati ho itong upstream area ay binabaha, malinaw ho na hindi ho sapat ang pansamantalang paglilinis. At ito, pagkatapos ng sakuna, opo, kailangan ho, buhay ho yung diwa ho natin Maisip ho natin saan ang mali. Kailangan ng mas malawak ho na paigtingin ang Alen Paulo G. Mula ho sa pinagmulan ng tubig, kondisyon ho ng creek, ito hong drainage, hanggang ho dyan sa epekto ho ng mga pangunahing kalsada. At oo, ate, kuya, ikaw na nanonood. Dito sa MacArthur Highway, hindi lamang ho kalsada, isa ho itong mahalagang daluyan ng trabaho, sentro ho ng komersyo at kabuhayan. At sa bawat oras na opo mga kaibigan naaabala yung ating mga kababayan na nalulubog ho sa baha, hindi lamang ho sasakyan ang natitigil, pati ho ang negosyo, serbisyo at ang ating pong lokal na ekonomiya. Ako po yung lingkod, Paulo G. Santos, ang ating pong patuloy na pagtalakay sa isyung direktang nakakaapekto sa komunidad at kabuhayan ng mga Kapampangan. Luwid ka, Chef Felix. Hanggang sa muli. Abak na balan.